Nandito po ako mga ka-BM sa bayan ng San Miguel. At nandito po tayo sa isang lugar kung saan sa dinasang pagkakataon may bumagsak na meteor. Ang sa kagandahang palad po, hindi po walang na-aksidente, pero sa loob po ng bahay bumagsak. Ito po yung lugar. Ito po yung lugar kung saan bumagsak yung meteorite. Ito po yung bahay na pinagbagsakan ng meteorite. Yan po yung dyan po bumalandra. Ayun po yung butas na yero. Okay lang po pumasok. Napasokin po natin yung bahay. At meron po kasing nakapagsabi sa akin na may bumagsak daw pong meteor dito sa isang barangay ng San Miguel, Bulacan. At yun po ang aking pupuntahan. Tara, samahan niyo po ako at tingnan natin yung meteorite na sinasabing bumagsak at nakakuha ng isang taga San Miguel, Bulacan. Ito po yung loob ng bahay na pinagbagsakan ng meteor. Parang tama rin. Alam mo lang yun. Tapos ayan po yung yung naging butas. Tinakpan lang po ng yero dahil siyempre nag-uulan. Tapos dito po siya bumalandra. Yan po yung naging butas. Tapos bumagsak po, nabutas po yung pader. Tapos bumalandra po yung meteorite dito. Ayan yung tinutuntungan ni Kuya na yan. Kaya nga sabi nung tiramahin siya ng kidlat yung yero at butas. Dahil maapoy. Yan. Ito po yung ama ng tahanan na pinagbagsakan ng meteorite. Yun niya mukha ko sa akin lahat mong tayo magbukulong pa doon. Hindi ko naman niya pinasin. At nakala ko, akit na. Di kumakalabog? Napakakasiguro. Bawag yun. Pero nakita ko, lumibanag. Hindi ko pinasin talaga. Hindi ko lang parang pulas. Yung anak ko si Kuki, nagkabanda-banda. Yun niya, doon niya ang pinagkinulayan sa sampuan. Ito po yung meteorite na bumagsak. Mamula-mula. Alam mo, pinkies, no? Sinod ako, hindi na mag-slap lang yan. Pagkakaroon pa saka ako ng mga... Wala, pag-uwan dito na ba, salda ko, mag-slap yun. Kaya meteorite tayo katawag. Tumitimbang po to ng base dun sa timbangan na ano nila ay mahigit 7 kilo. Ito po. Masisira yung ano yun. Ito po si Kuya Edwin, yung pong may-ari ng bahay na kung saan bumagsak yung meteorite. Kuya Edwin, paliwanag niyo po sa amin kung nung araw na bumagsak yung meteorite, anong oras po nangyari? Mga pagkita, alas 10, kalakasan ng hangin. Kalakas na. Nung mismong bumabagyo? Bagyong karding. Ayun. So, ngayon po, naliwanagan tayo. Mismong bagyong karding po pala ito nangyari. Bumagsak sa kanya yung meteorite na yun. At may mga kabarangay naman po siya nagpapatunay na talagang lumiwanag ng bulala ako talaga yung bumagsak. Which is yan nga. Nasaan po kayo nung oras na bumagsak yung meteorite? Sa tapat ng TV-Leo. Papasok kami sa tindahan mag-asawa at bukong mga palinta namin. Opo. Kaya minimilipaday, umatras kami. Opo. Seconds na siguro, nung biglang lumiwanag na kumalap po yung patir namin. Nung nagpag-ibig yung anak kong tinamaan daw ng kidlat yung yun namin na putas. Ayun. So, ang first impression ng anak mo, kidlat? Ayun. Hindi ko naman din pinasit. Mapakalakas nga na nga. Opo. Hindi na ako, tumabal ako sa patir. At puro po nga nung mugmug ng patir. Oo. Gumano na ako din sa tulong ako na sa yero. Oh. Nung paano nyo pong na-discovery na meron palang ganong kalaking meteorite sa loob ng bahay nyo? Nagpunta ako sa bayo, bumalos, bumaba na bari. Sabi ko sa bayo, wala nga ako. Nung tigla ka ako kami nakakalala ng kidlat, at tinamahan ka ako yero na ako, tsaka pa, dahil butas. Nandun lang ako kami magkasama, tsaka si Kukoy. Si Kukoy ka ako mismo nasa tapat nung
lumiwanag na butas ng yero. Hmm. Hello, kaya hindi ko kita tayo, patay na kayo. Bumalik kayo at baka ka kayo mara na. Sabi ko, sa TV ko lang ako nakikita, patanda mo na ako. Sabi ko, parang gano'n. Tapos eh, nakita niyo nga po? Hindi, mo yung anak na rito, yung anak ng bayo ko. Hmm. Taray ka isa, nanapin niya ka sa kwarto mo. Ano nga, nakita na yung bato. Malaking bato na yun. Na malaki, no? Mm-hmm. So, yun po yung paliwanag ni Kuya Edwin. Ako naman po, sa akin nasaksihan, ayan, at hindi po ako expert, isa lang po akong vlogger. Yung po kasing pakaraniwang bato, pag binuhat mo, siyempre may timbang din, di ba? Pero ito pong, bato, sabihin kong bato, yung meteorite, ano? Siyempre, kine-claim ko na meteorite yung nakita ko mismo sa harap ko kasi di pa po talaga yung timbang niya eh. Halos mabigat, tsaka parang may magnet siya pag ginawa ka mo, maramdaman mo pag ginawa ka mo. Personally, yun po yung aking experience. So, tingnan po natin at baka sakaling may mga dalubhasa na talagang pwedeng sumuri na itong bato na to o nung meteorite na to at the same time, tingnan natin kung ano ba talaga yung value nung meteorite na to. Ayan. Kaya Edwin, kunwari, mayroong nakapanood nung vlog ko na to at magkaroon na interest. Okay lang ba sa'yo? Kung may bibili sa'yo? Para yung tao magkaka-interest at the same time, magamit niya yung talagang gamit na yan nung bato na yan kung sakali. Ano. Medyo ginawa pa mumukay natin ng konti. Giginawa pa mo, ayan. Biyaya ng Panginoon Diyos dyan. So, yun lang po yung aim ni BM Vlog kung bakit ko ibinidyo at ibinlog tong meteorite na bumagsak dito sa bahay ni Kuya Edwin. Edwin Santos ka ba? Ayan, ni Kuya Edwin Santos. Yun lang po at maraming salamat. Alamin po natin kung magkano kaya ang presyo ng meteorite na sinasabing nanggaling dyan sa Kalawakan at bumagsak sa isang bahay dito sa bayan ng San Miguel. Doon po sa makakapanood ng video na to, bukas po ang tahanan ni Kuya Edwin Santos kung sino man yung magkakaroon ng interest na bilhin yung kanyang meteorite na hawak-hawak na ngayon. Sa ngayon po, sinasabi ko sa inyo, ang timbang po ng meteorite na hawak ni Kuya Edwin Santos ay tumitimbang po ng halos 7 kilos plus, 7.1 kilos. So, kung meron man po sa inyo makakapanood na magkakaroon ng interest na bilhin kay Kuya Edwin Santos, kontakin niyo po si BM Vlog at sasamahan ko po kayo directly kay Kuya Edwin Santos. Ito po ay tulong ko na rin kay Kuya Edwin Santos. Tulong ko na po sa kanya kung sino po magkaka-interest na bilhin sa kanya yung meteorite na hawak niya at sana masuri ng mga dalubhasa na mapatunayan talagang meteorite yung hawak niya. Bukas po si Kuya Edwin para ibenta yung kanyang meteorite. Yun lang po at salamat.